sa inyo lahat. Good po. Ako po'y nagpapasalamat at tayo po'y nabigyan ng pagkakataong magkasama-sama ngayong hapon. At binabati po natin ang ating mga punong barangay. Nakasama po natin ngayon si Chairman Eddie Peña. Palakpak po natin. Chairman Dolores de Guzman. Chairman Leopoldo Angelo. Chairman Remedios Estrada. Chairman Eneng Simbulan. Chairman Caloy Villaruel. Chairman Oji Rubin. Chairman Orlan Malyari. At siya po, Chairman Jeff Morelos. Chairman Hermi Lakman. Si Chairman Dino David. Ang ating po mga kagawad, tanod, at lahat po ng mga kabarangay na kasama po natin dito nagtutulong para maging maayos po ang ating meeting ngayong hapon. Ako po ay tatakbo bilang mayor ng Maynila dahil matapos ko pong malaman na wala ng ibang Manileño ang nagkaroon ng lakas ng loob, ang humarap at tumanggap ng hamon doon sa dalawang mayor na nagbabalik po muli, si Mayor Lim at si Mayor Atienza, na sila ay nagsipagtapos na po ng 9 na taon. Si Mayor Lim, tatapusin niya po yung 9 na taon ngayon. Si Mayor Atienza, tinapos niya po yun noong 2007, straight 3 term. 9 na taon, 9 na taon. 18 years silang nagsipagupo bilang punong lungsod. Ang aking lang pong talong sa ating mga kasama niya, sa 18 years na sila po yung umupo sa City Hall, may nangyari bang pagbabago sa buhay nyo? Hindi ko yata narinig. May nangyari bang pagbabago sa buhay nyo? Yun. Yun, wala. At yan, hindi lang dito sa inyong barangay isinisigaw. Sa lahat ng sulok ng Maynila, yan po ang sinisigaw ng ating mga Manileño. Walang nangyari sa ating buhay noong 18 years na umuo si Mayor Lim at si Mayor Atienza. At yan ang nagbunsod sa akin. Natanong ko nga, wala namang ibang Manileño tatakbo muli. Sila na lang. Pasalin-salin, papalit-palit, para na nilang pag-aari ang City Hall. Kaya po, nung wala akong narinig na ibang Manileño at tatakbo, ako po ang nagtaas ng kamay at ako nagsabi, ako ang tatanggap ng hamon, ako ang tatakbo, ako ang harap sa kanilang dalawa, at ako ang magsusulong ng pagbabago dito sa lungsod ng Maynila. Alternatibong pagbabago. Kaya po, nandito po ang inyong Kuya Sunny Rason, kasama po ang aking mga kaakbay na tatakbo bilang konsyal dito sa lungsod ng Maynila. Nandito po si Konsyal Monk Lopez, Konsyal Jess Bro Piñoso. Kami po magsusulong ng alternatibong pagbabago. Alternatibong pagbabago na tutugon sa inyong mga pangangailangan. Pangangailangan sa kalusugan. Libreng ospital, kumpletong gamit sa ating mga ospital. Libreng gamot. Libreng edukasyon. De kalidad na edukasyon. Livelihood. Trabaho, negosyo. Meron nga pong nagwika, buhayin ang Maynila. Ngunit ang binuhay naman, pailaw. Masyadong magarbong pailaw, namulaklak yung pailaw, naging magastos. Sobrang gastos, nasayang ang kaban ng Maynila. Tayo po ang gumastos doon na dapat ang binigay lamang sa atin ay simpleng ilaw lang, ganyan lang ang hinihingi natin.
Ngunit hindi yung namulaklak na ilaw, may ilaw pataas, may ilaw pababa. Parang spaghetti pataas, spaghetti pababa. 250,000 kada poste. Kaya hinihiling lang ng mamamayan, ganyan lang. Dapat, yung pinangbili doon, simpleng ilaw lang, at yung natipid natin pera, pinambili natin ng kagamitan sa ospital, binili natin ng mga modernong kagamitan, MRI, 2D echo, CT scan, laboratory examination facilities, at pati na gamot. Parang mga mamamayan, hindi reseta ang binibigay. At ang binibigay sa kanila, pag sila'y nasa ospital, gamot, yan po. Ngunit hindi po yun ang kanilang pakay. Ang kanilang pakay ay para ang pansariling kapakanan. Kaya hindi nila sinalang-alang ang pangangailangan ng mga mamamayan. Kaya nga po ngayon, kailangan natin baguhin yung sistema. Kailangan natin baguhin ang sistema para ang mga Manilenyo ay makatamasa nitong mga kanilang karapatan at pangangailangan na matagal nang hindi na ibigay, matagal nang napabayaan. Ano ang aanin mo kung sasabihin buhayin ang Maynila samantalang ang mga Manilenyo naman namamatay, nangangamatay dahil sa kakulangan ng pangangailangan nila sa kalusugan. At hindi natugunan ang kailangan ng mga Manilenyo para mabuhay. Trabaho, negosyo. Para umasenso at mabuhay ang Manilenyo, kailangan ng lungsod magbibigay ng trabaho at negosyo sa mga mamamayan. Sa ganong paraan, sila ay magkakaroon ng kanilang paggastos sa kanilang pangangailangan. Ngunit, hindi nga po yun ang priority. Hindi yun ang iniisip ng mga nagsipagtakbo. Ang lungsod ng Maynila ay ang ating capital city. Ito ang premier city, itong number 1. Ngunit ang Maynila na dapat ngayon ay progresibo at sumusulong, instead na sumulong, umurong, nabulok, napag-iwanan na ng mga ibang lungsod na nakapaligid sa kanya. Napag-iwanan na po tayo ng Makati. Naiwanan na po tayo ng Quezon City. Naiwanan na tayo ng Pasig, ng Mandaluyong, ng Marikina, pati ng Taguig. Iniwan na po tayo. Iintay pa ba natin ng Maynila maging kulelat dito sa Metro Manila? Payo ba kayo noon? Walang Manilenyo ang papayag na maagaw ang kagalingan, karangalan ng ating lungsod ng Maynila. Kagaya ng Quezon City, aagawin ng Quezon City ang titulong pagiging capital city ng ating bansa. Hindi tayo papayag noon. Nakikita na naman tayo. Kaya kailangan pagbabago. Ano ang dahilan kung bakit ang Maynila kesa maging maunlad ay umuurong? Yan po ay sa mga sumusunod na kadahilanan. Una, yung kultura ng political vengeance or venganza na pinaiiral ngayon at nakikita nyo yung nakabulaklak kaya tatakbo para bawian yung nakakulay dilaw. Yung nakakulay dilaw naman kaya tatakbo rin para benggahan ito nakakulay bulaklak. Wala nang katapusang awayan. Kaya nga last month, yung kanila mga tauhan nag-abot dito sa Bitas, Tondo. Nagkaroon ng batuhan. Meron din ng mga matanda sa ulo. Pumutok ang ulo. Nabasag ang kanila mga salamin ng kanilang mga sasakyan. Last week,